Tay katong naitapol te. Ah, kato sa gola lang. Pilay mo ha, busing. 100. 100 diya man. Urot na? Ano niya siya, oy. Dapat dagan, boss. Sige. Yato, dali mo pa? Mama po, mama, hindi ko po. Mama! Nakapagpusta na lang may 100 sa mga. Iya po na ka rin, Joy. Ipaya po na ka rin po din. Mulakaw mo lang din sila. Dali, kaya kinusunan niya. 25. Ulugong ka po ng puto sa? Oo, pag-dahon yun. Ang dahon siya. Kinulis ka po ng puto. Ay, si Pawag. Kinulis siya, Ate Wilma. Lagi, tagay, kinulis siya, Ate Wilma. Dali, oy! Huwag kayo sa dali. Ocho ba? Huwag ka na lang kinulis, oy! Ma! Lucy ka buok pa! Sige, kung gusto guys, Lucy ka buok. George! Guys! Lucy ka buok. Pero na nakaamot na niyo. Lucy ka buok. Ayaw, ano sa plastic pig ay Lucy ka buok. Kaya, baching ko na buok ko. Luwag! Sura pa ako! Dito ka pag-umutos ka. Ato na lang ka sa minsa. Nagay sa Lucia, oh. Lucy ka niya, habi pa rin. What's up, sir, ha? Talibaya doon sa squat ito. Uy, 100 dire pa. Tapos isa tol. Ito. Boosting ko lang Ay, sa si Quantro, 100 o pusti na. Paano sa rin? Torko ano na kami siya dire? Kami na rin ito. Loko-loko dia lagi, loko-loko. Chef, wala ko sa imo. Kasi ka ba? Kaya nagtaputo. Wala ka po ka rin. 100 na lang, sir. 100. Yo, yahan ni pa. Pila naman ni pa. 200 ko. 200. Tracy yan. Wala. Wala. Yan mo. 13, 14, 15. Pilay mo, bossing. 17 na lang. 18. Bingka, 100 na. Nada, 50. Nana na lang. Napala na to eh. Shoot, sinipin. Pagtangan ko, 20. Kabutangan ako isa. 20 na na. 21. Tagay, pila ka po? Tay pakapi na natin. Oo, nakapasing. 5. Ako na na po. Kano yung tagiya? Pila? Aw. Pila ka po? Tagay, tag plastic ko sabi. Plastic ko sabi. Kano yung tagiya? Balik 300. Oo, dublihin na. Yata yan sir. Oh, dubli lang kay. Kumada. Parang pinis lang. Ay ka na iya ha day. Mabot-bot mo kami. Kunin ako rin sa usa kay 5 ra na. Asa man ay palitan nagkakanin diri sa Mandawi. Ari ra sir na may dagan diri. Katong mga kutsinta ba? Wala na dito sir. Nada pa. Sige. Kauban Salamat. na mo na ada. Okay. Ah,